Presentation natin itong piso Wi-Fi vendo machine set. Ito yung Wi-Fi set natin na mayroong wireless coin slot. So, wireless multi-coin slot yung tawag ng iba. Okay. So, ang i-explain ko is paano siya install. Okay. At saka, syempre, yung function niya na rin. So, sa pag-install, always recommended na itong new Wi-Fi router is nasa loob ng bahay or indoor ito siya para hindi siya madaling masira. At saka, hindi siya mainitan. Another thing is, hindi naman dito nanggagaling lahat ng signal natin. Meron siyang signal na nilalabas or SSID na nilalabas, but yung range niya is nasa mga 30 to 60 meters only, 30 to 70 ganyan. Kaya naglalagay tayo ng outdoor EP para lumayo talaga yung range niya. Okay. So ngayon, para install, lagay niyo lang dito yung USB stick. Tapos i-power up niyo lang siya. Ilagay niyo lang yung fan sa taas para hindi siya uminit. Okay. Tapos syempre power up niyo yun, saksak niya siya. Tapos dito yung internet source sa blue port. Tapos dito naman sa first, ito yung outdoor AP. Pwede ka pa maglagay ng additional AP pa. Tatlo pa yung additional na pwede mong lagyan. So yun. Dito yung internet source, dito yung outdoor AP. So punta tayo sa outdoor AP. So dito naman sa outdoor AP, ang connection natin, nagbigay tayo ng isang LAN cable na 8 meters tsaka isang 5 meters. So yung 8 meters, from the WAN yung sa gitna LAN cable, kakabit nyo siya sa POE. Okay. Tapos yung 5 meters naman, kasi 8 meters ang nilagay ko dito kasi ito outdoor AP ito pwede mo siyang ilagay sa labas. Mga 12 to 15 feet from the ground para malayo-layo yung matating ng signal natin. Okay. And then kung sakaling pwede mo siyang ilagay sa mga targeted areas mo. So ilagay mo siya sa, pwede naman tong maulanan eh. So design siya para sa outdoor talaga. So ito namang LAN, yung 5 meters, kakabit mo siya sa LAN. Tapos yun na yung kinakabit natin sa port 2. Ito, yung port ng yellow port ng new Wi-Fi. Para ma-access siya ng new Wi-Fi. So yun. So pagkatapos, ito naman, ito, cache box lang ito siya. Mayroon siya sa loob, pero dito lang, yung buong machine mo, nandun talaga yun at saka yun. Okay? Ito, connected lang siya sa machine or sa network para mag-generate ng sessions, Wi-Fi sessions or Wi-Fi time, magbigay ng time, mabilhan, dito ka maglalagay ng pera. So syempre dito mo kukunin yung pera, income mo. So dito. So yan, nandyan siya, ganyan lang siya, malinis naman siya sa loob. Nandyan sa taas kasi yung mga parts. Okay, so nandito sa baba. Okay, kuha na yun. So medyo wide pa naman siya dito. So medyo marami-rami pa naman siya pwedeng ilagay dyan. Tapos may siyang lock. Ito yung kanyang lock. So ito hindi siya umiinit. Ang maganda dito is hindi mo na kailangan lagyan ng fan itong box kasi nandun na sa labas eh. Okay? So yun lang naman yung nag-access. Ito, ang main purpose niya is very simple. Generate users or generate sessions. Okay? Siya lang tag-accept ng pera para magkakaroon ng time yung mga users. So hindi siya yung nagbibigay sa inyo ng access or nagko-control ng speed, nagpa-manage ng Wi-Fi, hindi yun. Ang gumagawa nun is yung router na yun. Tapos yung Wi-Fi extending naman, yung router na yun, or yung access point na yun. So, power up natin. Okay, then testing na natin. So, malalaman mo kapag ready na siyang ma-accept ng pera kapag ganyan, umilaw-ilaw siya dito. Kapalit-palit ng color. Medyo yan siya kasi maliwanag yung lugar. So, medyo hindi masyadong klaro. Pero pag hindi yan maliwanag, medyo malakas naman yung light na yan. So, kapag hindi ka nag-press ng insert money, or hindi ka pa naglagay ng insert money, then siya accept ng coin, di ba? Okay, naka-disable yung kanyang accept ng coin. Yung solenoid niya naka-disable. So, try natin mag-gaya tayo ng pera. So, ngayon, nakakonect ako sa piso Wi-Fi vendo AP. Okay, so tatlo yan ang pangalan niya at piso Wi-Fi vendo 2.4G, 5G, at AP. Lahat itong dalawa sa new Wi-Fi ito yun yung SSID ng new Wi-Fi. So kung malapit ka sa new Wi-Fi, dito ka connect, di ba? Malapit ka dun sa saan nakalagay yung router, pwede ka dito connect. Especially itong 5G, maganda ito, yung malakas yung bandwidth niya. Itong outdoor EP 2.4G yan siya, yun. So ito naman malayo yung range niya, malakas yung bato niya. So mas malayo yung naabot ng signal nito. So bayad ng tatlo. So kung ano yung nabili mo dito, let's say ito, bibili ako dito. So kung anong nabili mo dito na time, insert money ako, vending machine. Ayan. So ilaw yung green dito.
So, kung anong nabili mo dyan, nalagay ako ng 5 peso. O, saan ba yung nilagay ko kanina? Ito. Accept nyo na yan. So, bibigay sa atin ng 5 peso. Done paying ako Yan. Connecting, then bibigay sa akin ng 1 hour. So, 59 minutes and 53 seconds. Bababa na yan siya. Okay. So, nakabili ako sa piece wifi vendo AP, di ba? Okay. So, magiging connected na siya. Yan. So, nakabili ako sa piece wifi vendo AP. Pero pag sakali, syempre, doon ako sa area na yun bumili, yung malapit sa AP. So, let's say, gusto ko, punta ako sa 5G. Lumapit ako sa new wifi, gusto ko 5G yung connection ko. Yung 5G, yung frequency ng wifi. So, pansin mo, connected ako kagad. Tapos, yung time, saan na yung Google? Maya na. Ayan, connected na ako sa internet. Nag-reply na sila So, 10.0.0.1. Yan. Yung time is shared lang sa kung anong nabili ko doon sa piece wifi vendo AP. Ngayon, pag bumili ako ulit dito, insert money. Yan. Lagyan na natin ito para ma-check natin yung iba't ibang coin. So, 5 peso luma. Yan, 5. Another 5. Magiging 10. 10 ko is 3 hours. Yung time tsaka rates niyan, pwede mong i-edit yan. Yan, naririnig nyo naman yung sound. So, I think okay na yun. Ito 5 na bago. So, kinonfigure ko lang yan. At kinain ito. Ayun, kinain din. So, lagay ko na lang lahat ng coins. Oops. Ayun talaga. Sa angle siguro. Piso. Hindi na naman kinain yung piso. Oops. Nagawa na sila. Yan. Ilan na kaya yun? So, yan, done paying 27 pesos na. So, bibigyan siya akin ng additional time. So, yun. Ito siya. Okay. Kahit i-off ko to, tuloy-tuloy pa rin ako sa pagbabrowse kasi itong nagsaserve sa akin as the access controller is yung yun. At saka yun. Ang purpose lang nito, itong coin slot, itong box is taga lang, parang wireless, lang siya, cash box. Okay? Dito lang yung pera mo, dito siya lang yung gumagawa ng users kapag naglalagay ka ng pera. Pero pag sinabi mong i-off ko to, tapos madi-disconnect ako sa wifi, hindi yun, no? Kaya ito, safer din siya kasi kahit alug-alugin ito ng tao, okay, hindi madi-disconnect yung users natin kasi yung users natin is connected doon at saka doon sa EP na yan. So, kumbaga ito siya, parang coin slot lang talaga. Coin slot na dito ka sa kanya nagulong ng pera, tapos siya yung mag-create yan. Dito naman yung, may naman dito. Ano yung gagawin? Done paying, ganyan, insert money. So, may steps naman siya dyan. So, yan, thank you for watching this.